sa haring nakapako sa krus. Dakilang nag-ibig sa manmanahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Purihin, ibigin ang
puso. Turuan mo magdala sa bawat pagkukuro, lahat ay makayakap. Buksan ang aming isip, sikatan ang liwanag ng kusang mahatang piling tungkuling mahabalag. Buksan ang aming panal, sarili malialan. Tulungan mo ihanap kami ng bagong balang. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. magpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito pagpapasalamat sa Karangalan kay San Jose, Father of the Universal Church. Pagpapasalamat ng ating mga kapatid sa Knights of Columbus. Pagpapasalamat sa 83rd birthday ni Nana Milagring Malyari para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June Injende Tangco, Karen Miranda Chanday, Tan Beltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Solanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Barawa, Dr. Alvin Baretban. Para sa ating mga medical frontliners, lalong-lalo na si Dr. Carlo Tanta, Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok. Para sa special taste ni Sister Daisy Diaz, Kabigting Sister Cypress, California. Magpapasalamat din sa kapanganakan ni Sister Annalie San Angel. Para sa kagalingan ni Norma Cabrera, Lucy Navarro, Norma Balatbat, Sir Roy Songco, Brother George C.S., Brother Sing Garcia, Marieta de la Cruz. Para sa kalulatian ng kaluluwa ni Brido Maurino, Father Larry, Father Rex at Father Anam, Pablo at Rosario. Mga kapatid, para po tayo maging marapat ng marap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa masaya naming pagdiriwang sa 40 araw na paghahanda sa pagkabuhay at sa pakikinabang namin sa salo-salong banal ng pag-aayong ipinagkakamit namin sa ng katubusan. Ikagalak nawa namin ang dulot nitong kabutihan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Oseas. Hali kayo at tayo'y manumbalik sa Panginoon, pagkat ang nananakit ay siya ring magpapagaling. Siya ang nanugat, kaya siya rin ang gagamot.
Sa loob ng 2 araw ay mapapalakas niya tayo uli, at sa 3 araw tayo'y kanyang ibabangon upang mamuhay sa kanyang pagtangkilik. Halikayo, sikapin nating makilala ang Panginoon. Tiyak na tutugunin niya tayo sa ating panawagan. Sintiyak ng pagdating ng bukang liwayway, darating siyang walang pagsala, tulad ng patak ng ulan na dumidilig sa kaparangan. Ano ang gagawin ko sa iyo, Ephraim? Ano ang gagawin ko sa iyo, Huda? Ang pag-ibig ninyo sa akin ay tulad ng ulap sa umaga, gaya ng hamog na dagling mapapawi. Kaya nga, ipahahampas ko kayo sa aking mga propeta. Lilipulin ko kayo sa pamamagitan ng aking mga salita at simbilis ng kidlat ang pagkakatupad ng aking hatol. Sapagkat katapatan ang nais ko at hindi hain, at pagkakilala sa Diyos sa halip na handog na susunugin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Ang kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumihan, at ipatawad mo rin ang kasalanan. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Hindi mo nanais ang mga panghandog sa haing sinunog, di ka nalulugod. Ang handog ko, O Diyos, na karapat-dapat, ay ang pakumbabat, pusong mapagtapat. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Iyong kahabagan, O Diyos, ang Siyon, yaong Jerusalem ay muling ibangon. At kung magkagayon ang handog na haing, dala sa dambana ng torong susunugin, malugod na ito'y iyong tatanggapin. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yon, sinabi ni Jesus ang talinghagang ito sa mga taong ang tingin nila sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May 2 lalaking pumanik sa templo upang manalangin. Ang isa'y pariseo at isa na may publikano. Tumindig ang pariseo at pabulong na nanalangin ng ganito. O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo pagkat hindi ako katulad ng iba. Mga magnanakaw, mga mandaraya, mga mangangalunya, o kaya katulad ng publikanong ito. Makalawa akong nag-aayuno sa loob ng 1 linggo. Nagbibigay ako ng 10 ng lahat kong kinikita. Samantala, ang publikano'y nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaki ito'y uuwing kinalulugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa, sapagkat ang sino mang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay tataas. Ang kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Isa sa mga pinakapaborito ko pong gospel passages o gospel episodes ang binasa natin ngayon.
may dalawang nagpunta sa templo, isang Pariseo at isang publikano. Pariseo, mga pari, mga tinuturing, tinitingala bilang mga banal sa panahon ng Panginoon, at isang publikano, ibig sabihin, isang makasalanan, isang tao na bulgar ang kanyang makasalanan. Nanalangin sila. Ang sabi ng Pariseo, nagpapasalamat ako sa iyo sa Diyos, ganyan, tumutupad ako, nagdarasal ako, ginagawa ko yung lahat ng inuutos mo, ganyan. At nagpapasalamat ako, hindi ako katulad ng katabi ko, ng isang ito, na makasalanan, sabing ganyan. Tapos sabi ng publikano, nasa likod siya at hindi man makatingala sa langit, sa hiyaan niya at sa pagsisisi. Anong sinabi niya? Panginoon o Diyos, mahabag po kayo sa akin sapagkat ako'y makasalanan. Walang ibang sinabi. Mahabag po kayo sa akin dahil ako'y isang makasalanan. It is so easy to claim piety or holiness. Napakadali po ang magsabi ng kabanalan sa Diyos. Mga ginagawa natin, mga paglilingkod natin, usually po ito'y kung minsan nakikita natin mismo sa ating mga taong simbahan, na kung saan pag tayo nagdarasal o pag tinitingnan natin yung iba na makasalanan, malayo sa Diyos, at tayo malapit sa simbahan, malapit sa Diyos. Nabarabagang you already have the privilege, you are a privilege, ikaw ay may pribileyo, you are privileged because you are in the church. Ika'y natatangi dahil ika'y naglilingkod sa simbahan, o ika'y malapit sa simbahan, o malapit sa mga pare, o malapit sa o active sa simbahan o sa parokya. You are privileged in the eyes of God. Mali. Lalo na kapag tinignan mo ang iyong kapwa-tao na mas mababa sa iyo. Ito'y patungkol sa mga taong nagsasabi sa kanilang kapwa o nanghahamak ng kanilang kapwa-tao. Ito'y pinapatungkol ng ating Panginoon sa mga nagtuturing sa kanila na matuwid at tumahamak sa kanilang kapwa-tao. Tumitingin sa sarili nila na mataas at minamaliit ang kanilang kapwa-tao. Buti pa ako, Panginoon, hindi ako magawa ng kasalanan. Buti pa ako, Panginoon, hindi ako ganyan. Buti pa ako, Panginoon, ako'y nagdarasal, ako'y masipag, ako'y ganyan. Buti pa ako, Panginoon, ako'y malapit sa simbahan, naglilingkod. Hindi katulad ng ibang makasalanan. Mali. I believe, sabi nga ng Panginoon, sino ang kayang pinakinggan? Ang nagsabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin, isang makasalanan. Dahil ibig sabihin, wala siyang ibang ipagmamayabang na nagawa niya. Wala siyang ibang may pagmamalikan na accomplishment niya sa simbahan. Wala siyang ibang may pagmamalaki na nagawa niya para sa Diyos. Kundi, ibig sabihin nun, wala siyang, he cannot rely on anything. He cannot rely even on his merits. He cannot rely on anyone but on God. On God. Alayang aliwang panaligan ng liwaing Diyos. Aliing kayang mismong kakayanan
aling mismong aliwaing kayang kabanalan, alayang aliwang panaligan, ng aliwaing Diyos. When we think and when we put upon ourselves, when we internalize our own sinfulness, kapag naisaloob po natin sa ating sarili ang ating pagkamakasalanan, makikita natin wala tayong ibang may pagmamalaki sa Diyos. At makikita natin ang tunay na pagpapakababa sa ating mga sarili. Dahil wala tayong nagawa kundi ang pagkakasala. Dahil wala tayo may pagmamalaki kundi ang ating maliit na pagkatao. Mga kapatid, katulad po ni San Jose, siya'y simple at tahimik na namuhay kasama ng Panginoon. Hindi niya sinabi, hindi pinagmalaki na anak niya si Jesus. Hindi niya pinagmalaki na siyang nagpalaki sa ating Panginoon. Kundi sa buong kababaang loob, kanyang tinanggap ang kanyang misyon na maging ama ni Jesus dito sa mundong ibabaw. Nangyaring katulad ni San Jose at katulad ng publikano, tayo magkaroon ng kababaang loob na aminin ang ating mga pagkakasala, ang ating kababaan, kilalanin ang ating kababaan, at kilalanin na wala tayong ibang mapuntahan, matakbuhan, at maipagmalaki, kundi ang Diyos. Amen. Saan kami tutungo? Kaming makasalanan. Saan kami susulong? Dahas laging kapisan. Ikaw, Jesus, ang susundan. Ikaw po ang hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa na umiiral? Sa sino mang sa Diyos mulat, katarungan magbubuhat. Manalangin kayo mga kapatid nating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Ayon sa ating mga kamay, sa purihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming linikha, sa iyong kagandaang loob, dinadali sa inyo mo kami upang sa iyo makadulog sa pagdiriwang na ito ng maringal na pag-aandog. Mayahay nawa namin ang iyong pag-ikalulugod sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin Taas rin. iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay yung marapat na kaya aming pasalamatan ang mamapangyarihan sa lahat sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Minarapat mong pagtitiis para sa naghihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na aming inihain ngayon upang iyong hapag sa iyong hapag. Ang iyong anak ay ulirang tagapagbigay ng pagsasaluhan sa mga nagugutom at mga nauuhaw. Sa pagsunod namin sa giliw mong anak, ang pagkamawain mo ay aming ginaganap upang ang pag-iimbot
ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabalak. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo ang Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Ama naming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, gayon hawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niya. Inibot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inebot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala hanggang tipan. Ibibuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. At tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami huminarap at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, na Puseto na aming Obispo Emerito, ananta ng kaparian ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong pigil. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose ang kanyang esposo. Kaisa ng mga apostolo ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo din sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo ang pagkakasala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kaming ipaintulot sa tukso at iadya sa lahat ng masama. Inihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Kalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at liyo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang ang pinanabigan dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos. Nagkaalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay mananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Amen. Katulad ng lupang tigang, walang tubig, ako'y nauuhaw. O Diyos, hangad kitang tunay, sa'yo ako'y nauuhaw.
Horacio Emperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Taguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap na ito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na wakasan ang mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang paglinga ay malakipan ng mahusay at malasakit at pagkalooban mo sila ng kalusugan, isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya ng pagtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasaw nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Nihiling namin ito sa pamamagitan ng Hesukristo na nabubuhay at tagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro Pio ng Pietralcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. San Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra, Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Panalangin kay San Jose. Malulating San Jose, tulungan mo akong maunawaan ko ang kadakilaan ng kalinisan sa pamumuhay. Turuan mo akong ingatan ng kabanalang asal na ito sa aking puso, sa aking mga pag-iisip, sa aking mga gawain, sa pamagitan ng panalangin at pagbabantay at ng paglayo sa lahat ng tao, lugar at bagay na nakapaghulog sa akin sa kasalanan. Ipagkamit mo sa Diyos na ipag-adya ko ang aking puso sa lahat ng mga nadamdaming mahalay upang ako'y makatulad sa iyo at kay Jesus at Maria na halimbawa ng dakilang kalinisan. O San Jose, ako'y dumudulog sa iyo sa oras ng aking pangangailangan at nagsusumamo na rin kay Santa Mariang Birhen na iyong esposa na makantam ko ang layunin ng pagsisiyam na ito kung nauukol sa kaluwalhatian ng Diyos at sa kailagaya ng aking kaluluwa, siya nawa. O San Jose,
Turuan mo akong umibig sa O San Jose, ipagkamit mo sa akin ang isang malinis na pamumuhay. O San Jose, maligtas nawa ako sa aking sa iyong pamamagitan. O San Jose, panalangin mo ako ngayon at sa oras ng aking kamatayan. Siya Amen. nawa. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalong lagi sa banal na pakikinabang, mapangatawanan naman nawa namin ang wagas na ginagampanan sa aming pagsasalob, lagi naming ipinagdiriwang sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin Palain kayo rin. ng mga pangyariang Diyos at yung pamilya, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Isa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Magandang Diyos. umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po. San Jose,